Ayan mga sinag si Bagwis. Ayan. Sa totoo lang mga sinag, nahawakan ko pa siya. Di ba? Yo, what's up mga sinag? Isang magandang umaga. Salamat pala sa mahal na Panginoon sa panibagong pagsubok naman ngayong araw na ito. Mga sinag, maraming salamat po pala sa inyo. Sa lahat pala ng nag-order ng damit, pakiantay nyo na lang po. I-message ko lang kayo mga sinag pag nakaready na po yung damit at pwede ko nang i-ship papunta sa inyo. Antay-antay lang po mga kasinag kasi nag-aantay pa ako ng mga nag-order pang iba. Ayan mga kasinag, update ko pala kayo. Papakainin ko mga kasinag si Bagwis. Nagdala ko ng pagkain. Ngayon pala mga kasinag, andito ako sa kulungan ng baboy. Ayan. Ayan. Ito pala mga kasinag, yung alaga namin na si Lucky, mga anak, pag hindi ngayon, mamaya. Ngayon kasi ang kaarawan ng ano niya, kaarawan niya para mga anak. Update ko kayo mamaya pag nanganak na yan. Ngayon puntahan muna natin si Bagwis. Pakainin muna natin siya. Ayan. Punta tayo doon. Update ko kayo mga kasinag kay Bagwis. At si Bagwis doon na natira. Hindi na nauwi talaga dito mga kasinag. Sa totoo lang mga kasinag, masakit ang paa ako. Gawa po nung nagsisi kami nung isang araw. Nagsisi kami. Yung nahuli namin yung alimango. Napaapak ako doon sa mga talaba kasi nakapaa ako eh. Naku, baak yung aking talampakan. Ang lalaki ng hiwa. Siya nga pala mga kasinag. Ayan oh. Ayan, nakikita nyo ba yan? Nililinis ko na rin yan. Tatanim lang ko yan ng kamuting kahoy or kamuting bagin. Pinaplano ko pa sa dalawa kung anong itanim ko. Lahat yan mga kasinag, lilinisin ko yan. Kasi sa taas niyan, magagawa ko ng kubo. Doon sa taas niyan. Itong lugar na ito mga kasinag ang tambayan ni Bagwis. Kaso lang, paano ba makakatambay si Bagwis hindi na uwi. Ayaw na siguro dito mga kasinag. Siya nga pala, shoutout pala kay Domingo Sandico, kay Bini Galang, kay Kinsender Japan. Ayan mga kasinag, maraming salamat po sa inyong suporta. Yan mga kasinag ang sumusuporta sa akin. Maraming salamat po sa inyo idol. Shoutout din pala kay Jojo IY Mix. Yan. Sa totoo lang mga kasinag, si Jojo IY Mix. Yan ang vlogger na nasa likod ko. Hindi ako niyang pinapabayaan hanggang ngayon. Lahat ng magka-problema ako sa account ko, kung anong problema ko mang katanungan, basta alam niyan. Hindi ako pinapabayaan yan mga kasinag. Jojo IY Mix, napakabait niyan mga kasinag. Super. Sa mga music lover dyan, puntahan nyo po ang YouTube channel ni Jojo IY Mix. Ayan mga kasinag, update ko lang kayo doon pagdating sa area kung nasaan si Bagwis. Masakit talagang pa ako. Dito na tayo. Hanapin natin. Kahapon mga kasinag, si Bagwis ando sa puno ng nyug na yun. Nakita nyug niya. Yung nyug na yun mga kasinag, andyan siya kahapon. Pagpakain ko kay Bagwis. Yan ang kaibigan ni Bagwis dito. Yan. Yan, ang daming kaibigan ni Bagwis mga kasinag ano. Yan ang araw-araw na kasama ni Bagwis dito. Yung kalabaw na yan. Ayan oh. Bagwis! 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 Wala, hindi nahuni. Nasa layasan yata si Bagwis mga kasinag. Pasukin natin itong lugar ni Bagwis.
Oh, dito. Dito mga kasinag pala. Hindi lang siya sumasagot. Saan talagang pa ako mga kasinag? Bagwis! Asan ka? Ayun, ayun mga kasinag sa puno. Ayun oh. Lapitan natin. At bigyan natin pagkain. Dito tayo dumaan. Bagwis! Good morning! Kumusta ka na Bagwis? Ha? Kumusta ka na? I miss you! Ayan mga sinag si Bagwis. Itaas ang kahoy. Hi ka naman sa mga viewers natin. Bagwis. Hi ka naman sa mga viewers natin. Hi naman dyan. Ano, gutom ka na? Andito na ang papa. Pakainin ka na. Kumusta ka na? Ha? Kumusta ka na? Bagwis! Ito. Patong ko lang dito mga kasilag yung pagkain niya. Ayun yung pagkain niya, kabalot sa dahon. Ayan. Binalot ko sa dahon mga sinag. Pagkain ni Bagwis. Sige na, kain na. Nilagyan kita pagkain dyan. Baba na. Nakita nyo ng mga kasinag ano. Nakita nyo mga kasinag. Ayos si Bagwis. Sa likod ko. Na-update ko naman kayo ngayon. Dito muna ako. Tumago muna ako. Ayan. Ando si Bagwis sa taas ang kahoy dun. Ayan mga kasinag, update ko lang kayo pag buwaba na siya. Pag nakuha na ni Bagwis mga kasinag yung pagkain sa baba at nadala na sa itaas ng punong kahoy, uuwi na ako. Aantayin lang natin mga kasinag. Mga kasinag, kalahating oras na siguro ako nag-aantay dito. O higit pa. Si Bagwis mga kasinag, hindi pa rin buwaba. Andun pa rin sa diadapuan niya. Busog siguro si Bagwis mga kasinag kasi hindi siya nag-iintindi. Ganyan kasi yan, pag busog yan, hindi nag-iintindi kahit may dalang pagkain. Kaya yung pagkain mga kasinag, isasabit ko lang sa puno na makikita niya at uuwi na ako. Kasi binabantayan ko mga kasinag yung baboy na si Lucky, yung alaga namin, kasi mga nganak yun ngayon. Ayan mga kasinag, kunin ko na uli yung pagkain, isabit ko sa taas ng kahoy. Tumago kasi ako dun. Ayan para si Bagwis hindi pa rin umaalis. Bagwis? Busog ka ba? Ha? Busog ka? Busog ka, tayo mong kumain? Ha? Kunin ko lang yung pagkain mga kasinag. Lagay ko dito sa sa sanga na pwede niyang makuha. Yun para si Bagwis mga kasinag kung nakikita nyo yun ayun, taas ang puno. Medyo nakaharang kasi siya nung sanga. Yung pagkain mga kasinag, ayan, sinabit ko lang dito sa lugar na ito. Ayan, diyan ko lang ilagay. Para Bagwis, bye bye. Bye bye Bagwis. Siya na ang bahala niya mga kasinag. Uwi muna ako. Ayan mga kasinag, magandang tanghali. Update ko pala kasi sa alaga ko na si Lucky. Ayan na mga kasinag Ayan. 'Di ba? Nanganak na yung alaga ko si Lucky mga kasinag. Nung nakaraang gabi pa. Hindi ko kayo na-update no. Ngayon ko lang kayo mga kasinag na-update kasi ilang gabi akong puyat. Kagabi puyat pa rin ako kasi nagbabantay ako nito mga kasinag. Pinapadidi ko yung mga anak niya. Ayan, kaanak lang kasi mga kasinag. Hindi pa pwedeng iwanan ng iwanan, bantayan pa mga kasinag. Ito palang anak ni Lucky, ano ito, 18 na piraso yung anak ni Lucky mga kasinag. Yung panganay mga kasinag, na disgrasya. Kasi ito si Lucky mga kasinag, pag siya nanganganak, ayaw niya na yung anak niya pupunta sa kanya o dididi agad.
nakarang gabi kasi alas 11 ng gabi, pagpunta ko dito, nailabas na yung panganay. Siguro pakalabas naglakad yung anak, nakapunta sa may dito sa may unahan, dito sa may nguso, naabot ng nguso ni ano, ay ito ay pati si Lucky kasi mga kasinag, matapang, kinagat yung panganay, kinagat sa ulo, na ano yung ulo na basag yung bungo, tapos yung isang pangil pumasok sa mata. Kaya 50-50 yung mga kasinag. Kahapon namatay na yung panganay, pero lahat ito mga kasinag nabuhay 14. May inilabas siyang 3 anak, patay na rin. Yung kung sa ano mga kasinag, hindi naman yung patay na ano, parang nalamos lang siya, kung saan parang nalunod lang siya sa loob, kaya lumabas siya, patay na, pero malalambot pa. Ayan mga kasinag, ang ganda no. Ayan, pakita ko sa inyo. Tingnan nyo mga kasinag, oh. Ayan. Oh. Ang dami niyan, 14 yan mga kasinag, 14. Ayan si Lucky. Ito mga kasinag, kaya ito may ganito, may ipit. Kasi ito si Lucky mga kasinag, pangalawang anak pa lang yan. Nung unang anak nito mga kasinag ni Lucky, matapang din. Muntik ako madisgrasya, kaya nilagyan ko siya ng ipit. Kasi nangangagat talaga siya. Nangagat. Matapang siya. Ngayon, yan. Mamakita nyo mga kasinag, nilagyan ko ng plastic para hindi sila makalusot sa mga gilid. Ayan o. Nilagyan ko yun ng plastic. Ayun ang problema ko dito mga kasinag kay Lucky. Hindi yan galit ito mga kasinag sa anak niya hanggat may anak pa siya sa loob ng tiyan. Hanggat hindi nailabas yung mga anak niya sa loob ng tiyan, pati yung mga inunan ng baboy na yan, ng mga biik, hanggat hindi nilalabas yung inunan, matapang yan si Lucky mga kasinag. Ayaw niya magpadidi. Pero pag nailabas na niya lahat, mapadidi na siya. Tapos mabait na rin siya sa mga anak niya, hindi niya na kinakagat. Ayun lang po ang ugali ni Lucky. Ayaw lang niya ng may sagabal sa kanya pag nanganganak siya. Kaya matapang yan si Lucky mga kasinag. Di ba? Ang cute ng mga biik mga kasinag, medyo maliliit lang. Kasi ang dami ba naman? 18. Ngayon, dyan, hinayaan ko na dyan para masanay na sila. Kada magutom, dididi na lang. Ayan. Ayan mga kasinag, update ko naman kayo kay Bagwis ulit. Anong nakaraan, nakita nyo naman. Naisabi ko nga doon na maanak si Lucky, kaya hindi bumaba si Bagwis doon. Ngayon mga kasinag, katanghali na. Nagdala rin ako ng pagkain ni Bagwis. Papakainin ko siya ngayon mga kasinag. Ito, binalot ko sa dahon ng saging. Siya nga pala mga kasinag, ito na mga baboy na yan. Kung nakikita nyo mga kasinag, yan o. Yan, yung mga baboy na yan. Ito. Tapos yun na yun. Ano na yan? Anak yan ni Lucky. Yan yung unang anak ni Lucky mga kasinag. 10 na magkakapatid yan. Yung isa para sa barako. Tapos yung natira siyam. Baka ngayong katapusan mga kasinag, i-dispatch na rin yan. Tama yan mga kasinag. Pagka-dispatch sa yun, at pag nawalay na yung anak ni Lucky ngayon na 14. Yung 14 pala yun, mababawasan ang isa, di 13 na lang. Kasi yung isa nun mga kasinag sa barako. Kasi yung alaga kong mga kasinag na barako, si Toki, hindi pa nakakabarako nung panahon na yun. Anong nakaraan lang, kaya niya na magbarako. Kasi binarakuhan niya yung alaga ko naman na inahin dun. Yung isa. Pero yung dalawa dyan mga kasinag, iba pang nagbarako. Yung isa, si Toki na ang nagbarako. Lahat yan mga kasinag, nandyan, inahin yan. 3 inahin ang nandyan. Ayan mga kasinag, punta natin si Bagwis. Tanghali na, hindi ko na nasikaso si Bagwis mga kasinag. Kasi napatulog ako. Puyat talaga ako, ilang gabi na. Madalawang gabi na akong puyat mga kasinag. Wala pala si Pitoy. Pitoy! Pitoy, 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 Pitoy! Pitoy! Wala. Nalimutan ko. Hindi yata. Hindi siguro narinig mga kasinag. Hindi sumama si Pitoy. Puntahan natin si Bagwis mga kasinag. Panghina.
Ang init. Malayo namin pupunta natin mga kasinag. Para ma-update ko kayo kay Bagwis. Mga kasinag, update ko lang kayo pag nandun na. Doon na lang ako magbibideo. Maid kasi, dali-dalian ko na. Mga kasinag, kakapasok na tayo dito sa area na pagtatambayan ni Bagwis. Dahan-dahan lang tayo. Titingnan natin kung nandito siya. Ay. Nakita agad tayo mga kasinag. Humunin na si Bagwis. Kita tayo. Andito siya sa baba. Bagwis! Bagwis! Ayun. Bagwis! Mga sinag. Ayan si Bagwis. Kasama naman niya yung mga kalabaw dito. Bigyan ko siya ng pagkain. Bagwis! Bagwis? Kumusta ka na, Bagwis? Ha? Bagwis? Kumusta ka na? Ayan, madala ko sa'yo pagkain. Ha? Ito. Madala ko sa'yo pagkain. Itong pagkain ni Bagwis mga kasinag, isangat ko lang doon sa ng kahoy. Isangat ko na lang. Ayan. Wala ka. Kaya pababa ka, hindi ka nababa. Ha? Baba ka dito, halika. Bagwis. Ayan mga sinag si Bagwis. Ayan. Kaya kain na. Kumusta ka na Bagwis ha? Kumusta ka na? Gutom ka? Oh. Ha? Gutom ka? Kumusta ka na baby? Ha? Sige, kain na. Ayan mga kasinag, sa nagtatanong pala dyan, kung nahawakan ko pa si Bagwis, sa totoo lang mga kasinag, nahawakan ko pa siya. Di ba? Kahit siya malayo nang nararating, kung saan lugar nakakarating, nahawakan ko pa siya. Ito pala yung pagkain ni Bagwis mga kasinag. Marami kasi nagko-comment kung nahawakan ko pa siya or hindi na. Sa totoo lang mga kasinag, ayan. Ito ang patunay na si Bagwis mabait pa rin. Pero sa totoo lang mga kasinag, hindi ko siya pinapabait na masyado. Gusto ko talaga maging mailap siya. Okay lang sa akin medyo maging mabait siya sa iba. Gusto ko maging mailap siya mga kasinag. Kasi hindi magiging mailap na masyado sa akin. Kasi ako nagbibigay sa kanya pagkain araw-araw. Saka pati ako ang tumayong tatay ni Bagwis. Kaya hindi niya ako makakalimutan. Di ba mga kasinag, ang laki na niya. Kakatuwa, ang kisig. At totoo lang mga kasinag, masayang-masaya talaga ako. Kundi dahil sa mahal na Panginoon, sa inyo at kay Bagwis, wala ako sa sitwasyon kung ito ngayon mga kasinag. Maraming salamat po talaga sa inyong lahat mga kasinag. Lalo na sa inyong suporta, sa ating mga subscribers, viewers. Maraming salamat po sa inyong lahat talaga. Bagwis, kumusta ka na? Ha? Kumusta ka na? Namiss mo ba ako? Ha? Namiss mo ako? Ikaw Bagwis, sobrang namimiss ko. Hindi ka na kasi umuwi sa bahay. Hindi ka na umuwi sa bahay. Paminsan-minsan umuwi ka naman sa bahay. Ha? Sumasagot naman siya mga kasinag. Ha? Paminsan-minsan uwi ka sa bahay ha? Bagwis. Ang kaibigan ni Bagwis dito mga kasinag, ayan Yan ang kaibigan niya. Ayan na si Bagwis. Malapit ang humaba yung kuko mo Very good.
Sa totoo lang mga kasinag, si Bagwis 5 buwan na. April, May, June, July, August, September. September 15 mga kasinag, 5 buwan na si Bagwis. O diba, habang lumalaki siya, kikisig na siya. Kumusta ka na? Ha? Uwi ka naman sa bahay pa minsan-minsan. Ha? Dali na. Uwi ka naman sa bahay pa minsan-minsan. Ha? Opo, uwi ka doon pa minsan-minsan sa bahay, ano? O may langgam. Ano? Uwi ka sa bahay pa minsan-minsan, ha? O, sige na, kain na, kain na. O yan, kain na yan. O, sige na. O, okay, o yan. Kakain na siya mga kasinag. Kakain na siya. Yan mga kasinag, yung pinapakain ko sa kanya, yung ano yan, yung anak ni Lucky. Yung anak ni Lucky na namatay, yung maliliit na baboy, kinatay ko yung mga kasinag. Tapos niyiluhan ko lang siyang ipapakain ko sa kanya. Kasi sayang naman kung itatapon ko. Saka pati yun mga kasinag, ang pakamatay lang nung anak ni Lucky, parang nalamos lang. Kung saan ay nalamos, nalunod sa loob ng tiyan, late nang nailabas. Pero nung ilabas mga kasinag yung mga piglets, malalambot pa, mainit-init pa nga, umusok-usok pa. Nanghayang ako. Kaya ang ginawa ko mga kasinag, niyiluhan ko lang siyang pinapakain ko kay Bagwis. Ayan. O sige na, kain na. Natutuwa talaga ako mga kasinag. Saka pati dito mga kasinag sa tinitirahan ni Bagwis, tahimik. Sa mga nag-aalala kay Bagwis, wag po kayo mag-aalala. Si Bagwis safe na safe dito sa lugar na ito. Siya nga pala sa mga nag-order po nung damit. Ayan mga kasinag. Mi-message ko lang po kayo pag ready ko nang ipadala sa inyo. Pag na okay na po lahat. Sa mga gusto pa mag-order mga kasinag, message lang po ako sa aking Facebook page na Imboy Uragon. Ayan mga kasinag. Maraming salamat po talaga sa inyo lahat. Bye-bye. O sige, kain na. Bantayan mo lagi ang yung mga kaibigan mo ha. Diyan ka lang magpaglaro ha. Pag may ibang taong pupunta dito, lilipad ka ng mataas ha. O sige na, kain na. Sige na, kain na. Dalhin naman sa itaas ang puno yung pagkain mo. Paano, uwi na ako ha. Bye bye. Bye bye. Bye bye Bagwis. Dito ka muna ha. Isa magpapashoutout lang mga sinag. Sa bahay na lang po. Shoutout po kayo. Abangan natin si Bagwis na umalis. Lilipad yan mga sinag sa mataas sa puno. Si Bagwis kasi mga sinag, hindi ko po yan hinahayaan na kumain sa baba or sa ganitong mababang puno. Gusto ko lagi siya sa taas para safe po siya. Araw-araw yan mga sinag, kada dalhang siya ng pagkain, naantay ko yan na dalhin niya sa itaas ng kahoy yung pagkain niya. So sa taas ng puno na nyug, kung saan mga punong kahoy na malaki. Madami dito mga kasinag na malaking punong kahoy yan. Pero dito hindi ko hinayaan siyang kumain sa ganyan. Ayan mga sinag, habang inaantay ko siya, magpapaalam na muna ako sa inyo. Doon ko lang po kayo i-shoutout sa bahay. Bye bye. Mga kasinag, magandang hapon po sa ating lahat. Naisulat ko na ang inyong pangalan sa The Book of Shoutout. Andito na mga kasinag. Sa mga magpapa-shoutout dyan. Ayan mga kasinag, shoutout sa inyong lahat, Pitoy. Chuchoy. Ay mga kasinag, andito pala si Pitoy. Update ko kayo kay Pitoy. Kasi may magtatanong naman dyan kung nasan si Pitoy. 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 Halika nga dito. Ayan. Malaki na. Ayan na mga kasinag. Malaki na si Pitoy. Sa mga nagtatanong pala dyan kung nasan si Pitoy, ito na siya. Hi ka nga. Hi. Hi ka nga Pitoy. Ayan, kaalaro-laro niya si Duki. Ayan, mababa na dyan, Pitoy. Ayan, sa mga nagpapa-shoutout. Shoutout pala kay Senior TV Marcos Niala from Antipolo City. Shoutout din kay Neil Ferrer from Pangasinan. Shoutout kay Bravo 07 Rooney Kaling. Shoutout din kay LG Pangit from Turil, Davao City. Shoutout din kay Rosalie Ladines from Lokban, Quezon.
Shoutout din kay Bernie Bumagat from San Pablo City. Shoutout din kay Mary Lou James from United Kingdom. Shoutout din kay Mac James Brice from Taysan, Batangas. Shoutout pala kay JB Hombi TV. Shoutout din kay Ferdinand Santos from San Jose Occidental, Mindoro. Shoutout pala kay Legion Corpus from Panadtaran, Tubigon, Bohol. Shoutout pala kay Rodelio Valenciado from Begaas, Calabanga, Camarines Sur. Shoutout din kay Benji Gabiola at sa asawa niya na si Joby Gabiola. At kay Jillian Gabiola, AJ Gabiola from Tigato, Davao City. Maraming salamat mga idol. Shoutout pala kay Marius Juan Montero at sa misis niya na si Lene Montero. At shoutout din sa mga anak nila na si Kenneth J. Montero, Maylin Montero from Tayod, Consolacion, Cebu. Shoutout pala kay Hernanis Noring Butin from Naga City. Shoutout pala kay Clodoaldo Alaw from Makati. Shoutout pala kay Tagaw 89 from Iraq. Ayan mga kasinag. Maraming salamat idol. Shoutout pala sa family Hamaybay from Barangay Kamingawan, Negros Occidental. Shoutout din kay Boy Pinoy TV. Shoutout din kay Mototrab PH. Shoutout din kay Jodex Vlog from Tagum City. Shoutout din kay King Makuha. Shoutout din kay Romel Marquez. Shoutout pala sa Victoriano family from Bicol. Shoutout din sa Tuginyo family from Seruma. Shoutout din sa Pobre TV Vlog. Shoutout pala kay Nimrak Quintina from Dubai, Sharjah, UAE. Shoutout pala kay Nelmar de Mesa from Pinamalayan, Mindoro. Shoutout din kay Wild Dove Hunter. Shoutout pala kay Alejandro Coracha the Master. Ayan mga kasinag, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga hindi nagpa-shoutout dyan, shoutout sa inyong lahat. Mga kasinag, nagpapasalamat po ako sa inyo ng marami. Dahil sa suporta nyo sa amin ni Bagwis, 22,000 subscriber na po tayo ngayon. Maraming salamat po sa ating mga subscribers, viewers, lahat ng tumatangkilik ng aming YouTube channel. Maraming salamat po mga kasinag. Suportahan nyo naman po ang Bicolinyo JNG TV at ang YouTube channel ng aking asawa na si Ma'am Chewy Official. Ayan mga kasinag, maraming salamat po. Bye bye, hanggang dito na lang.